Adon. Pero masarap ba? Yun. Guys, karga ulit sa ating lalagyanan. Guys, for today's video, mangunga kami ng sea urchin or yung tayon or kumapana guys. Kasama natin si Canter Kulot, Canter Joey guys. Canter Grams. Canter Brian guys, Canter Kulot. Canter Kulot. Nakuha na guys ang alamang. Fresh na fresh. Bagong huli. Pinagalan niya. Okay, yan silikit lang. Aramang. Sabi nga na ganito. Paduputan di para ako niya. Nadakkel sa ditad sa ray. Wah, talaga ako bangas. Yawn, saktong-sakto guys. Ay, alamang. Uy, yawn, napakadami na ito. Gagapang na eh. Na? Wala gawa. Budo. Biglang ka naman. Labag mo. Gagawa ito. Dito kapag lapan May kilo ito eh. bagasaw. Ang 50. Ayan, guys, karga ulit sa ating lalagyanan. Ano guys? Fresh na fresh. Manta tayo eh. Marigatan na lagi. Adon. Kamano tayo makaliman? Oh. Tumatagdag kayan. Apa ya? Damdama mo. Won mayakon. Prangis. Wala na pa yung tagal. Dama. Hindi pa na-enjoy mo. Kalamansi na po eh. Pag-uon. Pag-uong. Pangamalan na ba eh? Buti ata may sangapa mo. Yung ganisa guys. Bulok ni.
Wala na. tayo yan. Sumbi tayo, pwede dun. Patagas tayo ah. Na? Maghahatid na guys, maghahatid na. 120 may sa gilaw. Puno na. Tignan nyo guys, maghahatid na si Kulot. Wala na kami lalagyanan ng alamang. Maghahatid na ng nakuha guys, baka masira kasi pag nagtagal pa dito. Kuha na kami ng pumapa na. Mapangkan mga alin. Napoy ni Kulot. Nagakamang ko na kamapisina kong Pamangalin na boy. oh. Hindi mag-ibat kinawat na. Kapantikin papang. ni Kulot lang. Yun. Sa pula dati. Kapun naun. Alamang. Kumapana. Eh. Nadagsanan ni Kurampungan. Hello. Hey. Hey. Dabay. Isa pa eh. On. Si Urchin. Na pala, kurang po. Sauce. At this guys, oh, tignan nyo, ito na yung ano, sea urchin. Ay! Mainit yung ano guys, loob. Tignan natin kung may laman.
May aligi guys. Madaming pula. Ayun o, nagpapakita na. Pintada burat. Iitim yung kamay mo dito guys na manguha ng mga ano niya. Laman niya. Ayun o. Oh, sarap. Oh. Ngayon, ito na siya guys. Medyo madumi-dumi lang yung kamay mo guys dahil sa itim niyan. Lagyan natin ng kalamansi. Pero masarap ba? Yun. Yun. Oh. My goodness. Tignan nyo guys ha. Kukunin ko yung isa. Pula. Yun. Kakaiba yung lasa guys. Oh. Guys, oh, ang pula na naman oh. Ang daming aligi oh. Kamusta? Kanter. Sige man eh. Ilang buko. Ente, tinirabaw-rabaw na. Tuktukam kasta ni. Oy. Oy, tanang mo. Tanangim. Pau, kinutsara guys ah. Oy. Masa. Agnanam guys. Lambot tapan yan na eh. Saus? Buwan lah. Pagawang. Ano na dre? Okay na. Eh, pwede ba na may?